na-approve talaga sa mga nagra-renew itong mga ganitong sasakyan. Anta si RC Ryan. Weird yung babaha dito sa ano, Abahan. Hindi ko ni-accident yan, ha. Bridge to eh, dapat di binabaha. Binabayaran namin sa LTO kung pinapayagan yung mga ganyang uri na sasakyan. Binabayaran na ano, testing na ano, nilalabas sa uso. Ano yun, motor lang pwede, kotse lang pwede, mga lumang jeep okay lang.